tuba, naging pakitak na sabak ide, so da ito yun, timbao ko nagbalinan. Alaan ng tagbiridan kat nga masobraan mo't ka malsam iso nga mabalin nga timbaunan. Hindi, baka mangjak mong nagsun. Sudah itu yun na yung isa ba? Ay nga niyak pa'y mawit ka nagsunan. Namit bitong tajini. Tajini kami sa